Ang Ginoo madaayo. Kung kami sigurin ng mga akas, base gamiton nila ng pagkapos ang kinabuhi nga dayon, pinaakil sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Yan na, makalikitahan paghihatagay ang mga singsing o akas. Kamot itong babae, tigaman na akong hudma, kung pagpunaw na ito, pangalan na may, kung anak, kung Espiritu Santo. Sige, nagsunod ang sisig. Ang ganang lalaki na magsisig, susunod ko ang babae. Karawat ay nasisig, tigaman na akong hudma, kung pagpunaw na ito, pangalan na may, kung anak, kung Espiritu Santo. Mga lalaki, ininahakad ko mo, ininakas, tigaman ng pagkubiyan ko, kanakong kinabuhi, tungod na imo kaupayan. Pangalan na may, kung anak, kung Espiritu Santo, nang kinakarawat ko. Nalipahayag ang inyong tuyo ang tubangan ng Diyos kung ang simbahan. Jacqueline, buot na mga asawa ni Raymond, sumalaan subuhan natin ni Roy na simbahan. Nagtutugyan ka ba ang iyong kalugarin mo yung pagkaasawa niya? Kinakarawat mo ba nga imubana? Raymond, buot ka ba mga asawa kang Jacqueline, sumalaan subuhan natin ni Roy na simbahan? Nagtutugyan ka ba ang iyong kalugarin mo na iyabana? Kinakarawat mo ba nga iyong asawa? Ginoo pag-usaha, kanamong kasing-kasing o kalam. Bigyan niya na sumalaan subuhan natin ni Roy na simbahan. Opo, Padre. Nagtutubyan ka ba ang mong kalugarin mo ni pagkaasawa niya? Opo, Padre. Ang saksiyan niya tanan niya na ako ginbibig ko, ginbibig. Marawan ang sakra. Kinakarawat mo ba hiya na imubana? Opo, Padre, sa drama. Imubana. Marcelino, buot ka ba ang mga asawa kan Juliet, sumalaan suguhan ato kiroy na simbahan? Opo, Padre. Nagtutubyan ka ba ang imo kalugaringon na iyabana? Kinakarawat mo ba hiya na imo asawa? Yan masagot ka mga luha. Nasabat ka mga akin. Ginoo, pagpusaha, ang among kasing-kasing o kalag. Tikang yan na, hakaupayan o hakaratan, hakahukaan o hakakablasan, kasakit o kamaupay ang lawas, tugtog hakamatayon. Amen. Mula kalugarin mo sa grupo, pagsaan mo ay pagkatapos na pagigunan pag-imang ng kaliwanag. Winifredo, kinakabahay mo na kalugarin mo sa grupo, pagsaan mo ay pagkatapos na pagigunan pag-imang ng kalimasawa. Opo, Padre. Winifredo ang tura, kay kahoyag maniyo kumarawat ang sakramento ng pagkasal, alayin ko inapaglamano, kung ipahayag at inutuyo ang atubangan ng Diyos kung naniya simbahan. Flora, huwag ka ba maasawa ni Winifredo sumalakan subuhan ato kiroy na simbahan?
Nagtutubyan ka ba? Ano kalugarin mo? Ni pagkaasawa niya? Kinakalawan mo ba hiya kay Imana? William Pedro, buot ka ba ang mga asawa kan Flora sumalagsubuan na ang ibang simbahan? Opo, Padre. Nagtutubyan ka ba? Sugat di ka naman sigurado. Nagtutubyan ka ba? Ano mo kalugarin mo na Imana? Opo, Padre. Kinakalawan mo ba hiya ng iyong asawa? Opo, Padre. Yan na, masabat ka muna ba? Ginawa mo pa sa ha? Anamong kasing-kasing mong ka. Tigam niya na. Kakaupayan o karakan. Kakahugaan o kakabalasan. Kasakit o kamakupayan dawas. Tugto ba kamatayon? Amen. Ang ngalan si Mahal, saksi ang nanangaan niya na, ako din bibigol o bibigol siya ng pinalawat niyo mag-apos ng patunayon, ngalan na may nalapos, Espiritu Santo. Amen. Tawag ko natin ni Jane ng Jacqueline. Jacqueline, pinahing ka ba? Ano wala ka ng reho na tumutong magsali mo rin pagkatapos sa pagkakulma o pagtimangluhan ng umana? Jane, pinahing ka ba? Ano wala ka ng reho na tumutong magsali mo rin pagkatapos sa pagtimangluhan ng asawa? Anda ba kang mga nawa, palimangluhan mga anak ay ang pagkakayo ang Diyos, basi mag-oopera ang mga Kristiyano? Jane ng Jacqueline, kay kawin pa niya ang magawal ng sakramento ng pagkasal, alayon paglamano, at ipahayag ng iyong tuyo, at ubangan ng Diyos ng iyong simbahan. Jacqueline, huwag ka bang maasawa ni Jane, sumala ang subuhan ng iyong simbahan? Nagtutubyan ka ba? Ano ka na ito yung pagkasawa niya? Inakalawat mo ba iyang ang ibala? Jane, huwag ka bang maasawa? Kang Jacqueline, sumala ang subuhan ng iyong simbahan? Nagtutubyan ka ba? Ano ka na ito yung ibala? Inakalawat mo ba iyang ang iyong asawa? Kinakasabat ka muna. Pag-usahakin mo ko, alam mo kasing-kasing mo ka lang. Tigam niya lang, makaupayan o karatan. Ako mamakan o makablasan. Masakit o kamangupay ng lawas. Tugto na kamatayo ng kamay. Ang ngalan si Mahal o saksi na nalangaan nila ako pinili ko ng pagbibitin siya ang sinalawat niyo ang kapos ng pagkakaya ng ngalan naman ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Tawag nato ang Cesar ng Alisa. Marisa, pinanhin ba? Ay mo na kalugaringon na kalugaringon pagsaan mo ay pagkatapos na pagkikita at pagkimanuhan ng banan. Sisa, pinanhin ba? Ay mo na kalugaringon na kalugaringon pagsaan mo ay pagkatapos na pagkikita at pagkimanuhan ng asawa. Sisa nga ni Marisa, ay kaway manhin pagkawan sa sakramento ng pagkasal, alayan paglamano, ipahayag ng ilutulong at babae ito sa kanyang simbahan. Marisa, huwag ka bang maasawa ni Sisa sa mga sumo ng iyong simbahan? Nagtutulong ka ba ngayong kalugay mo ng pagkasawa niya? Kinakalawat mo ba niya ang mga bana? Sisa, huwag ka bang maasawa ng